Pagod ka na ba mag-trial and error sa material settings? Nasubukan mo na lahat ng material preset sa Cricut pero hindi pa rin maayos ang cut ng Cricut mo. Stop the guesswork. Sa video na ito, tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng custom materials para sa mga susunod na project mo, dire-diretso na ang iyong crafting. Let's make it with me. Make it with Alec. This video is inspired by Miss Kyla Norris community post. Sa post na yun, pinakita niya ang na-encounter niyang problem sa kanyang Cricut. I encourage everyone to post in my channel's community tab and I'll be happy to provide insights. Please subscribe na rin para matulungan natin ang isa't isa sa Cricut crafting community. Let's go back. Ang materials na ginamit ay iTech vinyl na pinatungan ng canvas laminate. Normally, I would use medium cardstock settings for these materials like she did. As you can see in the photo, tama naman ang cut ng machine dahil centered yung design sa cut. This means that calibrated na yung machine. The cutting mat is also not a problem kasi clean naman yung cut at mukhang bago pa rin. Ang preference ko kapag gumagamit ako ng ganitong materials, mas pinipili ko yung light grip mat, yung kulay blue. Ginagamit ko lang yung green kung medyo madalas ko na yung nagagamit para hindi dumikit yung backing ng stickers or ibang parts ng material na ginagamit ko. So I guess yung settings lang yung naging problem dito. Nakat naman niya pero may mga portions na hindi nakat yung backing. I think ang solution dito ay mag-create ng custom materials. Susubukan natin gumawa ng bagong custom material. Meron ako mga illustrations dito na gagamitin natin para makapag-decide ka kung anong settings yung gagawin mo. Gawin mong baseline yung material na ginamit mo. In this case ay yung medium cardstock. Mag-customize tayo dito sa settings and punta tayo sa machines. Dito tayo mag-create ng custom material. Pero dahil naka-gray yung button dito, kailangan mo munang i-connect yung machine. I-turn on mo muna yung machine, then mag-connect ka dito sa may machines, then click try again. Once connected na yan, mag-activate na yung mga buttons dito. Then select custom materials. Hanapin lang natin yung medium cardstock. So, meron siyang dalawa dito. Merong 216 GSM na 1 pass lang. And ito naman ay meron din siyang option na intricate cut na medium cardstock. So, kung hindi gumana yung medium cardstock mo, and 2 passes na yung ginawa ng machine, kailangan mo lang gayahin to. I-take note mo na lang yung settings niya, yung intricate cut ng 219 yung pressure, then 2 times yung passes, then cancel natin pinakababa, mag-add tayo ng yung material, mag-create ka ng name na relevant doon sa project mo. Yun po lang siya, and then gawin natin mas mataas yung pressure. 219 yung pressure kanina, and gawin lang natin siyang 230. Huwag tayong maging aggressive sa paglagay ng pressure dahil gagawin din natin 2 times. Click save, then subukan natin kung gagana to. So pagka-save mo, meron na siyang lalabas dito na material. Click natin yung done. Click na natin yung make para i-test kung gagana yung settings natin. And gawin lang natin A4 itong paper size. Click continue and i-print na natin. And here, ilagay ko na yung print natin with laminate sa may mat. Then, i-load ko na siya sa machine. Then, press natin yung load button. Sa design space, select natin yung ginawa natin material. Kung hindi mo siya makita dito sa bookmark, select mo lang yung browse all materials. Then, search mo yung photo paper. And ito, click done. Then, press ko na yung cut button. Tapos na yung machine na mag-cut. Tignan natin kung anong naging result niya. So, hindi siya nag-cut fully hanggang likod. Pero may mga portions naman na nakat niya, pero hindi lahat.
So, ibig sabihin nito, kulang pa tayo ng pressure. So, doon, balik tayo sa design space. Click muna natin yung done. And then, ulitin lang natin yung ginawa natin dito sa may machines, custom materials. Then, hanapin natin yung ginawa natin kanina. Click edit natin and itaas pa natin ng pressure ng 250. Then, click save, click done. Then, mag-print ulit ako ng isa. Subukan natin kung 250 is the magic number. Ito yung second attempt natin. Press ko lang yung cut. Tingnan natin kung tama yung pressure natin. Remind ko lang din pag gumagawa ka ng bagong project gamit ng hindi ka familiar na material o bagong bili mong material, lagi kang gumawa ng test cut. Ito yung naging second cut natin gamit ang 250 na pressure with 2 passes. Hindi pa rin siya na-cut totally. Try pa natin ng isang beses. So, instead of itaas yung pressure, ang gagawin natin ay dadagdagan natin ng passes and pababaan yung pressure. Minsan kasi ang tendency natin, pag hindi nag-cut ng tama, tataas natin yung pressure. Pero, kung masyadong mataas ang pressure naman, like for example dito, pag sharp yung corners, iikot yung blade. And ang magiging problem naman nun, mahihila niya yung corner. Then, mapupunit yung material mo. Dadagdagan natin ng passes and ibababa natin yung pressure. And this is the result of the last setting that we made. Tingnan natin kung nag-cut siya hanggang likod. And that's how to create custom materials in design space. Kung nagkakaroon ka ng miscuts kahit na nasubukan mo na lahat ng preset materials sa design space, mag-create ka ng new material, mag-set ka ng pressure and number of passes, then isave mo ito as your custom material para pwede mo pa rin magamit sa mga susunod mong project. By doing this, ina-eliminate mo na ang guesswork at makakapag-focus ka sa mismong crafting mo. Kung umabot ka sa part na to, thank you so much for staying with me. And if may natutunan ka today, bigyan mo naman ng laging click ang subscribe button, tap that like button, and leave a comment below. Gusto ko rin marinig ang thoughts mo.